Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging white rose. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright mga ka-action, nako alas 12:44 ng hapon. Tanghali ang ating oras. Yes. At kasama nyo po ang inyong mga lingkod. Ayan, nakalagay dito sa may gilid. Mabilis. Okay. Kasama nyo po ang inyong mga lingkod. Ayan, ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Magandang tanghali Pilipinas. Ma-action tanghali sa ating mga ka-action. Ayan. Ito Kasama naman. rin ho natin sa programang Love Notes Unlimited sa atin hong technical side si Action Conrad Alvarez. Samantala mga ka-action. Ayan. Dahil ano ngayon? Action Claire. Monday! Yes, Monday, January 3. Yes, January 3. Oo. First Monday. episode. Oo. First episode of Love Notes Unlimited sa taong Taong. ito. Yes. 2022. Pero ano nga ba ang 2022, Action Claire? 2022 is a year of breakthrough. Breakthrough. Akala ko 2022 is a year of water dragon. Oo. Wala. Kwan lang. Dinedeclare ko lang naman. Ah, na ang 2022 mga ka-action ay ayon sa atin. sana. Oo, nawa. Oo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng breakthrough, Action Claire? Yun, breakthrough yung kapag wala sa pamilya nyo, magkakaroon ng breakthrough kapag Wait lang, water dragon yung sinabi ko kanina. No? Water Oo. tiger pa. Water tiger. Rectify. Water tiger, sorry. Sige, go. Sino yung sinasabi mo? So Breakthrough. yun, yung breakthrough, wala sa pamilya ninyo, medyo broken home kayo, o hindi na kayo nag-uusap, magkahiwalay yung mga magulang mo. Breakthrough, magkakaroon ng breakthrough in the sense na pwedeng magkabati yung mga magulang mo, pwedeng maging maayos yung pamilya mo, at yun, de-declare natin yan sa buong taong 2022, that Yes. 2022 is a year of breakthrough for you, for me, and for all of us. Lahat tayo. mga Explain ka-action. ko lang sa mga ka-action natin. Ano? Kasi yung mga ka-action natin minsan, lagi nilang sinasabi na hindi naman tayo feng shui. Feng shui. Ano? Feng shui. Feng shui. Oo, feng shui. Hindi naman tayo Feng shui expert. Gogo mo nyo panji tao. Ne. Alam nyo yun, Action Conrad? Gogo nyo panji tao. Sino yun? Siomay. Mino chanji tao. Si ano yun? Si Lolo sa Jackie Chan. Hindi nyo yung napapanood, ano? Hindi nyo yung nalanasan kasi rich kid kasi kayo. Wow. Okay. Ilang taon ka na ba? Ako Uy, hindi napapanood ko yun. High school ako. Hindi ako pumapasok ng school para lang doon. Doraemon, ganyan. Yo! Ang aga. Ang O yung aga. aga tayong binabati ng ating mga ka-action. Basahin mo. Sino bumabati sa atin? Ayan. Batiin po natin si Ma'am Delia Cabais. Hello, Ma'am. Hello po sa inyo mga ka-action. Maraming salamat po. Napakaaga niyo kong bumabati sa ating programa ngayong araw ng Monday, mga Lunes na ka-action. Lunes mga ka-action. Parang ang ganda ng dating ng Lunes sa ating mga ka-action. Oo. Dahil ang aga-aga pa lang dito sa programang LNUI, nandyan na silang nakatutok mga ka-action. Sana all mga ka-action. Mabilis. Kilos. Oo mga ka-action. Ayan at wait lang. Yan, batiin din natin si Ma'am Mari Lumalanum. Blessed 2022 mga ka-action. Yes, blessed 2022 din, Ma'am Mari Lumalanum at kay Sir Ed Puyawan. Happy New Year. Ayan, Happy New Year. Parang favorite ko ng pambati tong Happy New Year Action, Alex. Bakit? Wala. Sabi ko nga kay Action Dab kanina na Because you want every day is panibagong okay. buhay, panibagong... Yan. Hello kay Sir Ed Puyawan. Ma'am Malano Marilu, hello po sa inyo mga ma'am, sir. Ayan, isang maksyong tanghali po. Kay Ma'am Zoraida. Ayan, si Ma'am Zoraida. Happy New Year po. Ayan, at pinagdiriwang nyo na rin po ang bagong taon. Every year is New Year, mga ka-action. Charot. Hindi pala. Joke. Hanggang kailan kayo mawawala yung fever sa atin ng New Year, no? Yes. Sana hindi na mawala. I hope this year will let's find a place for toxic ways of desperation. Charot. Maintindihan. Let's along the way starting this year sa pagsisimula ng taon na ito, I myself, sabi niya, finding a place for toxic ways of desperation. Why? Oh. Darkness will never be within the light, sabi ni Alexander Navarro. Ako pala yun. Ang lalim, ano? Ang lalim yung mag-isip. Oo, dahil dun sa picture. Hindi mo pa nakikita yung picture na yun, Action Claire, wait lang. Pakita ako sa'yo dito sa phone ko. Ayan. Pero
Oo. Ayan, batiin mo muna yung mga ka-action natin. And then, sa mga ka-action natin na hindi pa nagla-lunch, mag-lunch na po kayo mga ka-action. At sa mga ka-action Claire. naman natin na kasalukuyang nagla-lunch ay, happy lunch! Ang gwapo naman niya, naka-silhouette pa. Yes! Ganyan, mga... Oh. Oh, di ba? Silhouette na silhouette with yung background ay sunset. Yes! Ano nga ba ibig sabihin ng sunset, Action Claire? Sunset is... Goodbye. Oo, not all goodbyes Yes. are bad. Hindi. Oo. Iba pa yung pinaka-meaning niya. Di ba? Oo. Di ba? May mga tao nagsasabi na the moon is beautiful. Isn't it? Isn't it? Mm. Ibig sabihin nun, Mahal kita. Mahal kita. Mm-mm. Pero may mga nagsasabi din ng, The sunset is beautiful. Isn't it? Pero meron pa daw. Hindi Ano? lang daw yun. Ito, wait lang. Dahil Nadagdagan na tayo ng Oo. vocabularies. Ito mga yung ka-action, sinabi, ah. sabi kasi, wait lang. Hanapin ko na nga lang yung pangalan na James. So sa mga hindi nakarinig dati or hindi pa nakakaalam nung the sunset is beautiful, isn't it? Ibig sabihin nun mga ka-action, I love you but No. Hindi, I oo. love you but I need to say goodbye. Oo. Yung iba naman, sasabihin daw, sun is beautifully set. ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, parang diretso, paalam. Kasi hindi mo na pinaligoy-ligoy, diretso ka na eh. Sun is beautifully set. Kapag sinabi mong sunset, yun yung talagang paglubog ng araw. Oo. Pero pag pinutol mo pa, parang sun is beautifully set. Permanent na. Permanent na. Oo. Parang pwedeng was, pwedeng is. Mm-mm. So pag sinabi mong, nagigets mo na Oo. kuha mo yung punto na. Di ba tayo, pag nakikita natin ng sunset, ang ganda ng sunset. Mm-mm. Diretso na agad doon. Pero yung mga iba, uy, sun is beautifully set. Parang hindi siya sunset talaga. Nagigets mo? Mm-mm. Parang yung sun, nakaset na. Oo. Naaalis na, parang gano'n. Oo. Ready na. Ready na. Oo. Di ba? Ready, set. Oo nga. Parang gano'n. So, And in life, mga ka-action, wag tayong mapanghihinayangan doon sa permanent goodbyes. Yes. Dahil nga, sabi natin nung mga nakaraang taon, nung nakaraang linggo, bago mag 2022 na, sa 2022, hindi na tayo marupok, panghawakan po natin yan, mga ka-action. Opo, mga ka-action. Kung sinabing goodbye at stop na, mga ka-action. Tama. Mm-mm. Opo. You deserve na makita mo yung value mo as a person. You deserve someone like I do. Parang iba yung lyrics, ha? Mali nga, no? Ayan, Happy New Year din po kay Ate Eliza May Santiago Happy New ng Year. Tarlac. Hello. So, Opo. kailan nyo po ako susunduin? Ito, Action Claire, ito. At dahil tayong mga Pilipino, como sinabing tayo ay Year of the Tiger, akala natin, Harsh na tayo or hindi, tiger na agad. Oo. Kaya nga meron tinatawag na water tiger, wood tiger. wood tiger. Meron ding tinatawag Fire tiger. na metal tiger. Sabi dito, sa types of tigers, sa The Sun, ayan, sabi dito, each zodiac sign is associated with one of the 5 elements. Wood, Yung wood, fire, earth, water. metal, and water. Their predominant elements is wood. Predominant is wood. Siguro pagka wood tiger ka, matapang ka pero mabilis ka ding masunog. Gets mo? Kapag metal tiger naman, sabi dito parang family-oriented, patient, tolerant, will have smooth career but must not become overconfident. So kapag ikaw ay isang metal tiger, so tatandaan nyo, hindi So, ko sino ba yung mga metal tiger? ang mga metal tiger, Action Claire, sila yung mga sige, ikaw na lang maghanap. Banggitin ko muna Pero na-search namin nung last week na si Action Conrad ay wood tiger yan. Wood tiger O, siya. ano ba yung ibig sabihin ng wood tiger? Nandito yung wood tiger. Honest, and Ay, don't wow. have much to worry about. Ay wow, Their Action line Conrad. age will make them proud. Fire tiger. Ang alam ko kasi dati fire tiger ako. Pero ano? Nakalagay kasi dito, compose, smart, and enjoy learning. They will meet supportive and helpful figures in life. Earth tiger naman, extremely intelligent but often go to extremes and can endure big mood swings. A good opportunity will present itself to the each tiger. Pero feeling ko din, Earth tiger ako. Kasi mood swings. Big mood swings. Makon ka ba? Moody ka ba? At some point. Oo, feeling ko. Depende sa guto. Yes.
Depende sa... Akala nga na action clear, may bipolar ako eh. Oh, hindi ko yun sinabi. Pag, Ay, oo. alam akala ko na. din dati, Fire Tiger kasi will meet supportive and helpful figures in life. Helpful figures in life. Pero balikan ko lang ngayon sa bipolar. Hindi ko alam kung nasabi ko yun sa'yo, pero may isa akong teacher dati na sabi niya, never or wag mong i-conclude or itatag yung isang person, yung isang tao as may bipolar Yes. or schizophrenic or kahit ano pa dyan. Kasi mga ka-action, kung yun, medical related na words yon, na terms yon, na hindi naman natin alam mismo sa sarili natin kung hindi tayo medically aligned Yes. na yung course natin, hindi natin pwedeng itag yung isang person na Tama. como nagmo-mood swing siya or moody siya, sasabihin na nating bipolar, may bipolar siya. Wala tayo sa posisyon. Lalong-lalo na kapag wala tayo sa linya ng medisina, mga ka-action. Tama. Malay mo, gutom lang yung tao, kaya moody. Or naiinis lang, naiinitan, kaya moody. Pero wag nating itatag as bipolar, mga ka-action. Alam nyo, mga ka-action, speaking pala doon ulit, yung yan, Tiger. Hindi ko alam kung saan ako doon, pero parang Fire Tiger, tapos Leo. Kasi Leo ako eh. Nakikita mo ba dyan? Ano bang year ni Action Alex? Year of the Tiger ako. Hindi, anong year? 1998. So, Water Tiger. Water Tiger talaga. Nakalagay naman sa Water Tiger Action Care. Earth Tiger? Earth Tiger? Oo. Pag 19... Totoo? Oo, tama Earth Tiger ako. ka. Extremely... Ay, hindi. Hindi naman ako matalino. But often to go extremes and can endure big mood swings. Yo! Diba? That's right. Oo. A good opportunity will present itself to the Earth Tiger. Pero sabi nga natin kahapon, regardless naman doon sa sinasabi ng zodiac signs natin, ng horoscopes natin, yes, minsan, umaakma talaga yon. Or minsan, tamang-tama talaga yon, depende sa sitwasyon natin. Pero, mga ka-action, nasa kamay din lang naman natin on how we will handle yung things. mga kaparehas ko pa na nasa Earth Tiger, yung mga idol ko din. Pero hindi ko alam na ano. Kasi dati idol ko sila Tom Cruise, Leonardo DiCaprio, ganun. Si Drake. Di ba lagi kinakanta yung yung mga rap, lalo. Tapos ito, yung mga iba pang mga nasa Tiger, si Shawn Mendes. Wow, Stitches and... Yung Yung kanal... Oo. Mga ganun. Basta, pansin ko din. Sila din yung mga idol ko. Tom Cruise, Mission Impossible, mga ganyan. So, kung sino yung mga zodiac sign mo, yun yung... di ba? Yun din yung parang doon din na-fall yung yung interest mo. Interest mo, Dahil siguro pare-parehas kayo na Ng interest din. Oo, interest. Diba? Feeling ko lang. Oo. Nandun din sila Steve Carell. Diba? Mga Tiger din yung mga yon. Wala lang. Kasi yung mga nasa Tiger daw, 1926, 1938, 1950, 1962, 1974, 1986, 1998, 2010, at 2022. Naniniwala ka ba dito, Action Claire? Yung sa zodiac signs. Di ba kasi pinag-aaralan din to nila? Oo, pero hindi kasi ako nagbabasa ng gano'n. Hindi. Lady Gaga, din? Tiger din. Tiger. Tapos, Pero gusto ko si Lady Gaga. Oo. Pero hindi naman ako tiger. Victoria Beckham. Megan Fox, kung kilala mo si Megan Fox. Yan, nasa din sila. Nasa, dyan din, sa part na yan. Pero nung bata ako, more on ganyan talaga. Ako bibili pa ako ng mga tabloid para lang hanapin ko yung zodiac sign ko, kung ano yung favorite, yung lucky number, lucky color, ganun. Sabi dito, Action Claire, compatibility. The tiger is the most compatible with the pig. For the pig and the tiger are pig willing and to make... horse. Hindi, pig muna yung nakalagay dito. Are willing to make sacrifices for each other and have similar life goals. Ano ba ang year ang pig? I-search mo nga, Action Claire, para alam natin, Yan. Sabi kasi dito, yung sa horses are also able to catch the tiger's eye, and their relationship will build on mutual trust and respect. A tiger will also warm up to a gentle and honest dog. Yun, wala lang. Sinabi din dito kasi, mga ka-action, at... So, ang mga year of the tiger, mga ka-action, 1923, 1935, 1971, 1983. Tiger yan, tiger? Pig. Pig, 1995, 2007, 2019.
at sa 2031, mga ka-action. Wow, ano Pero ba? yon yung mga ka-friendly nitong si Year of the Tiger. How about horses? Horse. Horses. How about sa inyo mga ka-action na nalaman nyo na din ba kung ano yung mga predictions based on horoscope and zodiac signs? Diba? Nalaman nyo na rin ho ba kung ano yung mga ano nyo? Prediction? Oo, there's nothing wrong naman minsan kapag nagre-rely tayo dito, pero not so relying, wag yung masyado. Ito yung mga kwan naman sa Year of the Horse, 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2000, and 2014. Yun yung mga Year of the Horse, mga ka-action. Wow. So, yung mga yun yung binanggit po namin, yun yung kaibigan nung Year of the Tiger, nung mga Year of the Tiger, mga ka-action. Oo. Nako, mapapaano ka na lang, ano? Mapapaisip ka din at ang galing din ng mga ano, no? Yung mga nag-aaral diyan sa part na yan, ano? Yung mga talagang inaaral nila, yung yan mismo, yung astrology, tama ba? Astrology. Yung mga sa zodiac signs, ano? Yes. Oo, at yun, happy Three Kings daw, sabi ni Ma'am Flor Veloria ng Aringay, La Union. Ano ba ibig sabihin ng Three Kings? Three Kings. Yan, back to work, ma'am. Happy New Year and Happy Three Kings. Sabi niya. Hello po, ma'am. Parang na-receive ko tong message na to kanina, ma'am. Hello po, ma'am. And long time no C sa comment section. Pero na-miss po namin kayo, Ma'am Flor. Merly kasi ang nakalagay doon sa kanyang pangalan. Pero mas sanay tayo na tinatawag si Ma'am Merly na Ma'am Flor. Nangan kayon, ma'am? Nangan kayon ba, ma'am? Anyati si dayo ngay, ma'am. Ma'am, nagdinengdeng kami tata si kayo ngay mot. Anyati sin dayo dita. Anong ulam niyo? Sabi dito, Action Claire, ano? Yes. Pure optimism. Okay, sabi dito, let's have a happy new year and welcome this 2022 with full of hope and pure optimism. Sabi niya. Wala lang, nasabi lang dito. No? Yes. Nawa, ang bawat isa sa atin mga ka-action, bawat isa sa mga ka-action natin ay i-celebrate nila yung New Year or tinitignan nila na ang 2022 ay punong-puno ng pag-asa. Yes. Dapat, mga ka-action. Ano? Pero kung titignan natin, ganun din naman yung pagtingin natin dati sa 2021 eh. Nasa kwan lang din yan, nasa kung paano. Natatandaan ko nga dito, Action Claire, yung pinost ko bago mag-2021. Eto, pinost ko to December 31, 2020, 11:58 p.m. Yun sinasabi ko sa iyo, bago magsara yung 2020, nag-post ako ng 366 pages full of different flavors of sadness that drowned us all in the sea full of tears. Time to close now, blood year. May we all have the strength to see hope in the world of 2021. At ngayon, yun pa rin. Ganun pa rin mga ka-action. Walang pinagbago dahil madugo pa rin itong 2021 eh. At ninanais pa rin natin na makakita sana itong pagsisimula ng 2022 magkaroon ng hope. Kamusta ba ang pagpasok ng 2022 sa iyo, Action Claire? Pagpasok ng 2022 sa akin, The very first day. Yung 12 midnight, kung talaga that time, sobrang iyak ako ng iyak daw mag-isa ko dun sa boarding. Iniiyakan ko kung gaano ako inalagaan ng Panginoon sa 2021. Kasi mapapaiyak ka na lang din na, ala, nakakayanan ko. Andito pa rin ako ngayon lumalaban. Pero kaya yun, parang assured ako that this 2022, patuloy pa rin na i-cover tayo ng pag-ibig ng Diyos at kasamahan tayo palagi ng Panginoon. Ako naman, 12 siguro, ayan, wala pang ganap masyado. Pero nung tumunog yung 12, kumakanta ako na ng Can't Get Out by Jem Makatuno. Ipe-play ko yun mamaya dito, Can't Get Out. Kinakanta ko yun, tapos pagtingin ko na lang sa phone ko, already parang 12:04. Tapos kumakanta, gano'n ko pa rin. Then bigla ko, alas 12 na pala, sabi ko. Tapos sumilip ako sa bintana, tapos yung tita ko, sabi niya, kain na, sabi niya. Ako, hindi pa, hinihintay ko pa yung mga kaibigan ko, tapos susunduin nila ako. Then, alas 2, pagpasok ng New Year, alas 2, yun, masaya naman dahil, pero may nagkaroon ng konting tampuhan, ganyan. Parang, kumain kami, then, pagkatapos nun, syempre, inuman, mga ganon. Pero nagkaroon ng tampuhan.
Oo. New Year na New Year, ano. Naghatid. And then kinabukasan, halos buong araw na nasa lugar nila kami. Ganon. Ano yan? Ayos lang po yan, Ma'am Flor. Ano ba sabi niya? Sabi niya kasi, wala po ma'am, hindi ko alam yung wala po ma'am. Wala po ma'am, see you soon. Yung pangako ko po na pako. Ayos lang yan ma'am, ano ba? Ayos lang po yan. Lahat naman ng pangako na papako eh. Ay, hindi rin. Lahat ng pangako na papako. Naiintindihan din po namin yun ma'am. Kasi syempre, hirap din po bumiyahe. Pero see you soon po talaga ma'am, see you soon. Nawa magkakita-kita pa rin po tayo ma'am. Ma'am Tama Flor. po. Yan, Sana. kamusta hindi naman natin kung tayo, yun yung naging impact sa atin ng bagong taon, yung first day ng 2022. Oo, kamusta? First day. Ikaw, kamusta ba yung first day? Sinabi ko hindi, na. Hindi yun. Sa tingin mo ba, the first day is alright? Yes, all right sa akin. How about the second day? All right pa rin. Third day. Ano ba? All right. Oo, all right. Though nararamdaman natin minsan Kasi yung... di ba, nagpo-post na ngayon, 3/365. Oh. 1/365. Oo. 2. So dapat kapag may nakikita ko kayo nagmamay din ng ganun, always ask them na, kamusta naman yung pang third day mo? Pero may mga tao kasi, Action Alex, na ayaw nilang kinakamusta. Totoo. And I'm one of them. Totoo. Ako pero natutuwa ako pag may nangangamusta. Inonly me ko kasi. Nag-post ako, tapos inonly me ko din. Sabi ko, salamat sa mga kamusta ka. Salamat sa mga kamusta ka. Sa huling oras sa taon ng 2021, yung salitang kamusta ang the best. Salamat po. Sabi ko. Oo. Dumating din naman sa punto sa akin na gustong-gusto ko ng kinakamusta. Pero at this moment, ayoko ng kinakamusta. Kaya yung mga kaibigan ko, hindi ko alam kung nararamdaman yun ng mga kaibigan ko. Ngayon kasi hindi na nila ako kinakamusta eh. Yung form of kamusta nila, sabihin na lang nila, kailan ka uuwi, kain tayo sa labas. Yun na lang. Parang nafe-feel din ata nila na nasasaktan ako pag nababasa ko yung kamusta. Ako, kapag may nangamusta kasi, Parang concern. Ayos lang. Oo. Ayos lang. Tapos, doon napapasok yung salitang ikaw, mag-iingat ka palagi Yun yung favorite ko din, mag-ingat. Mag-iingat ka palagi Yung napakaikli, sabihin mo lang parang, uy, salamat pala kanina. Tapos mag-iingat kayo palagi with heart, mga ganyan. O di kaya naman tatawagan mo, uy, salamat kanina. Kamusta kayo? Mag-ingat kayo palagi mga ganon. Wala lang. Nagkape ka na ba? Hindi pa. Sige, uwi ka, magkape kayo sa inyo, mga ganong salita. Diba? Isa pa din pala yan, isang love language din yan, yung tara kape. Oo, tara kape. Pero ito, may tanong ako sa'yo. Kasi noong 2019, ang usap-usapan sa buong mundo is stay away from negative people. Oo. Pagpasok ng 2020, at merong COVID, stay away from positive people. Positive yung COVID-19 test nila. About 2021, sinabi na stay away from the people. Sa tingin mo, ngayong 2022, stay away? Stay. Stay to what? Napaisip din tuloy ako. Wala. Stay away pa rin sa negative na people. Totoo. Gamit na yun ng 2019 eh. Ano ga, road? Stay away from... I don't know. Yun nga yung tanong ko sa'yo. Stay away from what? Stay away from toxic. Stay away from me. Stay away from toxic people, mga ka-action. Yes. Kasi hindi yan nakakabuti. Though minsan, natotolerate pa naman natin. Stay away from the memories that are wonderful to make. But sometimes, it's very painful. Painful to remember. Mga ganon. Kadramahan na naman. Pero choice din naman kasi yan ng mga ka-action natin. Kung Tama. i-let go nila yung memories na masakit na maalala or i-cherish pa rin nila yon. Tama ka dyan. So, anong gagawin natin? Wala, syempre. Magbibigay daan tayo sa mga ilang paalala, mga ka-action. Dahil ang oras ho natin, 1:09 ng hapon at magbibigay daan ho muna kami ni Action Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. This time check.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright mga ka-action, alauna 15 ng hapon ang atin pong oras. Ayan, alauna 15 ng hapon. Tama action, Conrad, ano? 1:15. Mahina ba? Hello? Hello? Meron? Okay. Mahina ba, Action Jerry? Congratulate natin sa Action Jerry. Yes, congratulations. Ay, Dahil nakauwi na siya Uy! dito. Okay, paano tayo Ano nakauwi ba? na Ayan, sana all nakauwi na. Jay, Alex, ay. Ayun, may share ko lang pala sa mga ka-action natin, ano. Kaninang kasi akala ko talaga ano na ako ngayon for afternoon na mga ganyan. Mm-mm. So kagabi nagpunta kami ng Kalasyaw. Mm-mm. Yan, bukod sa ayan, sumakay kami ng Vikings. Alam mo yung Vikings, Action Claire? Yes. Ayan, wala lang, share ko lang. Okay, sige, babasahin natin yung kwento natin ngayong araw, mga ka-action, ano, dito sa programang Love Notes Unlimited. Pero syempre mga ka-action, pwede po kayong mag-send ng inyong mga pabati, yung Yes, mga naku, advice ninyo doon sa story natin ngayong hapong ito or hapon na, hapon na mga ka-action. Sa aming text line, 0922-852-1161. Di kaya naman po ay bumisita sa aming Facebook page. At live na live po kami via Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. yung, nako, mga ka-action. Okay, sige, paano ba yan, Action Claire? Play, ay basahin na muna natin yung kwento natin, ano? Dito lamang ho yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited. Tawagin mo na lang akong Amor. 23 years old. At engaged sa aking boyfriend for 2 years.
hindi ako may pagtapat sa aking boyfriend dahil natatakot akong hiwalayan niya sa sandaling malaman niya ang kalagayan ko. Hindi na ho kasi ako pwedeng magkaanak. Noon kasing 18 years old ako ay na-diagnose ako. May tumor sa aking matres. Kinakailangan operahan ako para maagapan ng tumor at hindi na mauwi sa cancer. Matapos ang operasyon, sinabi ng doktor na ligtas na ako pero wala nang kakayahang mag-ovulate ang matres ko. Sa madaling sabi mga ka-aksyon, hindi na po ako mabubuntis. Bagaman ikinalulungkot ko ang tungkol dito, gaya ng mga magulang ko, ay nagpapasalamat na rin ako dahil wala nang banta ng cancer na maaaring magpadali ng buhay ko dito sa mundo. Sa kalaunay, humupa na sa kalooban ko ang tungkol dito. Pero nitong mga nakaraan araw ay madalas na nababanggit ng boyfriend ko ang hangad niyang magkaroon ng malaking pamilya para raw po masaya. Kaya naman niyang magtaguyod ng malaking pamilya dahil may kaya po sila. Dahil sa mga sinasabi niya, mga ka-aksyon, lalo akong natatakot na magsabi ng tunay kong kalagayan. Gusto ko po o gusto niyang makasal na kami sa mga susunod na buwan. At kasabay huno, nagnanais na rin siya na magkaroon ng isang malaking pamilya. Ano po ang gagawin ko? Kailangan mong malaman kung kailan ka kailangan. Parang di na naranasan, ikaw naman ang ipaglaban. Bakit ba laging isinasantabi ang iyong sarili para sa iba? Naghahangad sa taong di babalik. Subukan mo namang magpahinga at dahan-dahang higa ang katawan ng iyong malamang di ka nag-iisa. Halika na't di kailangang pilitin dahil para sa akin ika'y mahalaga. Meron ngang puso, ngunit hindi mo nakikita ito. Kahit pa tayo'y nasa sulok, di ka pa rin magpapasuyo. Konting pilit pa ba ang kailangan? O sadyang di ako ang gusto? Konting silip naman sa aking nararamdaman sa'yo.
we're back. Ay, oo naman, syempre. Ayun, at ito nga. Ay, wait lang, ano. Hindi ko na kung na-save ko ito eh. Basta yung isa sa mga lyrics dun sa kantang yon, Action Claire, yung pinlay natin para sa ating, letter sender. Wait lang, ano. Ayan. Hello, sabi mo. Hello. Ayan, iayos ko lang. Alright. Iayos ko lang yung headset. Okay. So, ayun, bali si doon sa ating... Nakakalungkot? Oo, diba? May mga ganon. Actually, may mga taong ano talaga, may mga taong... Hindi pinagkakalooban Oo. ng anak. Yes, mga totoo ka-action. po yan, mga ka-action. At doon sa sitwasyon natin, doon sa ating letter sender, Pero hindi pa sila kasal, ano? hindi pa. Mm. Pero yun nga, parang 18 years old niya, 24 na siya ngayon, 25. Oh, so 18 years old, parang 7 years na yung bipas. Oo. Tapos nagkaroon siguro siya ng jowa. Ang nangyari, medyo ano ba yon? Parang nahiya siya. Oo, nahiya siyang sabihin Nahiya siyang sabihin. na hindi na sila magkakaanak. Kasi May mga syempre, ganon. syempre bilang lalaki, bilang isang buong pamilya, na mabubuong isang pamilya, syempre, hangad nila yan, hangad Tama. ng bawat isa na magkaanak. Pero kung mahal mo naman talaga yung isang tao, kahit Oo, wala regardless kung walang anak. Meron kasi yung mga ngayon sa mga may mga relasyon na kapag ka hindi lang mabigyan ng babae ng anak yung lalaki mag-cheat, Tama mambababae at iiwanan yung babae, mga ka-action. Oo. Well, may mga hindi ganon, na bago yan ngayon dito Yes. sa Pilipinas. Ay, kahit na may anak nga talagang Oo. naghahanap ng iba yung isang tao, di ba? Kahit nga kasal na, Oo. kahit sabi mo pang kasal na, meron pa rin. Meron pa rin Meron. magloloko. Hindi namin sinasabing majority ay lalaki, hindi rin namin sinasabing majority ay babae, mga ka-action. Pero meron at meron dyan, mga ka-action. Meron, marami. Sa Pero totoo. kung loyal ka naman, yung sinasabi namin lagi ni Action Alex, na loyalty over faithfulness, ay siguro may iwasan yun. Oo, may iwasan. Alam, kapag faithful ka, sabi nga nila, hindi lang yung jowa mo yung kinakatakutan mo eh. May takot ka din sa nakakita sa'yo. Oo, faithful ka rin Yes. doon sa kay Lord. Tama. Dahil siya lang din na may nakakita lahat, sabi nga natin. Ulitin ko faithful or loyal? Faithful dapat. Oo. Oo. Kasi sabi faithful mo kanina, over loyal. Oo. dapat. Dapat Oo. faithful ka. Kasi pag Oo. loyal ka, Pwedeng hindi ka maging faithful. hindi, pag loyal ka, sa kanya lang loyal ka. Oo. Pero dun sa may lalang. Pag faithful ka kasi, kahit walang nakakita, basta Kaya siya, buong sarili mo yun. oo, nakikita ka niya. Yung taong nakakita ng lahat. I mean, yung nakakita ng lahat, ang Panginoon, sabi niya. Ibig sabihin nun, faithful ka kasi may takot May ka. takot ka. Pero itong kwento natin, parang hindi sila pwede. Parang hindi tayo pwede. Parang Ayan, ganun sakit datingan naman. kasi mahal ni babae, pero iba naman yung pangarap ni lalaki. So, ang mangyayari dito, anong gagawin? Papakawalan? Papabayaan na lang ba yung mga alaala? Pero para sa mga ka-action natin, Action Alex, na hindi nakaabot dun sa kwento, bigyan mo nga sila ng summary ng kwento. Bali, meron pong magjowa mga ka-action. No? Parang bago pa lang sila, parang 2 years. Ayan. Tapos itong si lalaki, pangarap niya magkaroon ng isang malaking pamilya. May mga anak, ganyan. Parang nasa tulayan eh. Parang, I want to be with you. With 3 of our chikitings. 1 dog, 1 cat in a barns. Mga ganun. May tulang ganun eh. May tulang ganun eh. Yung sabi niya, gusto kong bumuo ng isang magandang pamilya kasama ka. Kasama ang oras mo. Nasa gitna tayo ng bukid, may 3 anak, aso, pusa, mga alagang hayop. So, may tulang ganun eh, English pero Well, lahat naman tayo yun din ang fino-foresee or yun din yung kagustuhan ng Yes. bawat isa sa atin. Pero ang problema doon, si hindi- babae, yun yung sa kwento. Si babae kasi, mga ka-action, meron siyang tinatagong isang sikreto. Wala po siyang lawit. Siya ay siya ay actually inoperahan dahil siya ay may tumor doon sa kanyang sa kanyang ovary. So malabo nang siya ay mag-ovulate Oo. or mabuntis, mga Baga, ka-action. kwan na siya, infertile na. Yes. Meron naman tayong mga tinatawag na na surrogation. O, in vitro. Yes, mga ganyan. Yun nga lang, syempre, mahirap lang ang buhay dito sa Pinas. Oo. Tsaka mahal yun, yung surrogacy or Yes. Surrogate mother, ganun. Yes. Mahal lang ganun. So, sustentuhan mo din yung magdadala. Yes. At may bayad pa yon dahil may usapan pa kayo sa korte Oo. na
whatever happens. Si Kwan, no? Si Corina Sanchez, siya yung Kwan. Mm-mm. Siya yung nag-undergo dati sa ganun. Ngayon may anak na silang May anak dalawa. na sila. Si Pilar at Pati saka si Pepe. si Kim Kardashian. Mm-mm. Kilala mo si Kim Kardashian? Oh, yung kaibigan ko yun eh. Oo. Si Kim Kardashian. Si Kim Kardashian, mga ka-action, meron kasi siyang anxiety. So, parang nung pagkapanganak niya doon sa pangalawang anak niya, ay ang ginawa nila, surrogacy na lang. Surrogate mother. Sa kanya nang galing ang tawag doon? Yung egg cell at saka yung Egg sperm cell, cell. tas sperm cell sa kanya. Tas, Pero sa ibang anong tawag doon? Sa ibang sinapupunan lumaki o Lumaki, na-develop yung pero yung kanilang X and Y, tama ba? X and Oo, Y. galing sa kanila yon. Yung genes sa Oo. kanila. Parang pinalaki lang nung Kasi hindi siya able to carry Yes. yon. Ang galing ang talino ng panahon ngayon. Pero ito muna at pakinggan nyo ang awiting Hindi Tayo Pwede para sa ating letter sender na si Amor. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon'y naubos ng kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala. Hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Kay bigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala. Hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang, alam naman natin mayroong hangganan. At kahit ipilit, hanggang dito na
po, pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Sumuko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Alright, mga kaaksyon, ako, 1:33 ng hapon ng ating oras at magbibigay daan ho muna si Action Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
ka-action. Muli nagbabalik po tayo programang. Love Notes Unlimited, mga Ayan. action. At, Siyempre, kasama nyo pa rin po kami. Kasama nyo po si Action Alex. Oo, bango ng Action Conrad, ano? Sarap Oo, nako. Sana all, ano? Okay, balik tayo dun sa pinag-uusapan natin, ano? Pinakamabuti na ipagtapat ni babae yung totoo sa lalaki. Oo. Kasi kung totoong mahal naman talaga nung lalaki, yung si Amor. Si Amor ba? Yung letter sender natin. Yes. Kung totoong mahal ni lalaki si Amor, na kahit na hindi sila magkaanak, matatanggap niya yun, mga ka-action. Darating sa punto sa lalaki na madidisappoint siya, madidismaya siya. Pero kung totoong mahal ka niyan, maiintindihan ka niyan, mga ka-action. Aminin mo sa kanya yung totoo. Kung nais niya ng kasal, ganon. Aminin mo. Malay mo, magbago yung... Oo, mas kung maganda mahal ka pa rin niya yung klaro talaga muna. Klaruhin niya muna, 'di ba? Bago yung ano ba 'yan? Baka kasal yun nasa isip niya, ready na, tapos ikaw naman oo ka lang ng oo. Pero may tinatago ka pala. May tinatago ka pala, 'di ba? Mas lalong masasaktan siya doon. So mas maganda sana na ngayon pa lang aminin mo na. 'Di ba? At least kahit papaano masasaktan kayong dalawa kung iiwanan ka niya, ganoon. Parehas kayong masasaktan, pero at least naging honest ka. Naging honest ka. At hindi ganoon kasakit yung magiging labas. Baka kasi mamaya, nagpakasal kayo. Naghihintay siya makabuo ng pamilya. Nag-look forward siya na magkaanak kayo, pero wala pala. Aaminin mo sa kanya yung totoo. Mas masakit kasi late yun. na masyado. Wala. Na alam mo na pala, hindi mo palang sinabi. Yes. Diba? Dapat, doon mo rin matitest sa kanya kung mahal ka talaga niya, matatanggap niya yun. Yes, diba? Kung totoo talaga yung pagmamahal niya sa'yo, ay tatanggapin niya yung ganyan, diba? Hindi na siya iisip pa ng iba, diba? Pero nakakalungkot din, no? Yung mga ganun na storya. Yes. Yung sitwasyon ng isang pamilya na hindi magkaanak yung babae. Ay, may bagay dyan na kanta, yung nangangamba. Yung basta yung nangangamba. Yun. Play ko? Sige, play ho natin yung kantang nangangamba, mga ka-action, para sa ating letter sender na si Amor. May pagtakot sa puso, pero darating sa punto, kung mahal ka talaga niya, matatanggap niya ang sitwasyon mo. Nangangamba ang iyong puso, hindi ka sigurado. Di ka sigurado. Nalilito ang iyong utak, kung tunay bang pag-ibig to. Tunay bang pag-ibig to. Ano ba ang problema mo? Sabihin ang totoo. Sabihin mo na naman ang puso mo at nararamdaman dito. Kung di pa aminin ang gusto, baka kasi mawala na ako. Nagulat ka nung may kasama na akong iba. Kasama na akong iba. Pag-ibot ka, wag nang pag-ibot pa. Baka maagaw pa ng iba. Agaw pa ng iba. Wala
Alright, mga ka-action, ano, oras ho natin, ayan, 1:50, Action Clear ng hapon. 1:51 pala ng hapon, Action Clear, ano, at ito, nagbabalik pa rin po tayo sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin, syempre, Action Claire de Guzman. sa ating technical side. Action Conrad Alvarez. Yun, mga ka-action. Wala lang. Okay. Sige, at yun, nakapagbigay na tayo ng advice doon sa ating letter sender. May mga karagdagan ka ba ba, Action Claire? Pero bago tayo dumako doon mga ka-action, ay batiin wait muna lang. natin ang... Sige, go. Batiin po muna natin yung mga bumabate sa atin sa Facebook Live. Hello Kay Ma'am po. Belia Bel Jimenez, good afternoon Sir Alex and Ma'am Claire. Yun. Happy New Year, yes po, and happy Epiphany of our Lord. Happy Three Kings po. Yun. Kay Ma'am Belia Bel Jimenez. At kay James Paul, hello, Lodi pa shout out. Shout out kay Lodi. Happy New Year din sa'yo. At sa lahat po ng mga tumututok sa atin sa ating Facebook Live, ganun din sa mga nakikinig sa atin sa airwaves 1161 kHz. Kamusta po kayo? At nawa ay ligtas po kayo mga ka-action. Yes, mga ka-action. Iligtas kayo ng Action Clear. Ligtas kayo sa COVID-19, ligtas kayo sa Yes. kahit na anumang sakit mga ka-action. Opo, Kaya mga mag-ingat po ka-action. kayo palagi mga ka-action. Tama. Ayun, lagi po tayong maging positibo. Positibo sa buhay, hindi positibo sa COVID-19. Positibo sa mga tao. Positibo Lahat. sa pagtingin natin sa mundo mga ka-action. Yes, mga Though madaming problema, pero syempre, look at the brighter side. Yes. Pero parang ang gasgas na din. Tapos minsan, Oo, palagi. alam mo ba, minsan kapag naiisip kong sabihin yun, parang ang toxic ko naman, sabihin ko yung look at the brighter side, na nakikita kong nag-grieve yung Yes. tao, nakikita kong malungkot yung tao, tapos sasabihin mo look at the brighter side. Yes, parang pati yung, Parang wala kang pakisama, gano'n. Kasi minsan mga ka-action, yung mga nag-open po sa atin, ang gusto lang din talaga niyan, yung makikinig talaga sa kanila. Siguro pwede nating sabihin or pwede nating isingit yung, uy best, look at the brighter side, sabihin mong ganyan. Kapag ka medyo kalmado na yung sitwasyon, kalmado Tama. na yung emosyon. yung parang tignan mo na lang ito. Malay Pero wag mo, mong oo. agad-agad na sabihin yan mga Yes. ka-action. Oo. Nakaka-offend minsan. Yes. Hindi ba niya naiisip na ang bigat-bigat ng nararamdaman ko? Kasi sa akin, ganun yung parang impact sa akin minsan eh. At may mga tao din na yun yung magiging dating sa kanila kapag at the moment, nag-grieve sila, nagluluksa sila, tapos sabihin mo, look at the brighter Look at the side. brighter side, di ba? Ang hipokrita or ang toxic naman kapag gano'n. Kasi kung ikaw din naman yung nasa sitwasyon, hindi mo agad-agad makikita mga ka-action yung brighter side. Siguro makikita mo along the way kapag ka napaprocess mo na yung sitwasyon. Tama yung sinasabi ni Action Claire, mga ka-action. Tama, may hinahanap ako dito. May natatandaan kasi ako dati na merong kasabihan tungkol sa ganyan, At ito, tinitignan natin mga ka-action kung buhay pa rin yung kasabihan na yon, dahil kung sakali man na meron pa rin yun, marami pa rin makaka-relate na mga ka-action ho natin na syempre tuloy-tuloy pa rin pong tumututok sa mga programa ng DWCM Action Radio Pangasinan, lalong-lalo na ho dito sa programang Love Notes Unlimited. Ito, may nakita ako dito tungkol sa realidad, Action Claire, pero hindi ito yung hinahanap ko, Isingit ko lang, shinare ko to, birthday ko, tama, yung tayo pa rin naman yung mga bata noon na parating umiiyak. Yun nga lang, hindi na dahil sa palo ni inay, kundi dahil sa sinusubok na tayo ng buhay. Alam mo ba yan? Parang feeling natin dati, pinagsukloban na tayo ng langit at Di lupa. ba? Kapag pinapalo tayo. Tatandaan ko dati, kapag pinalo ko, alam kong papaluin na ako, Lalo kapag, kunwari, nagkaroon kayo ng yung tumbang preso, tas yung lata tumama dun sa pinsan mo, tas nasugat, tas hanapin ka na ng kung sino mang mamamalo sa iyo, tas nasa isip mo, parang dilim-dilim na ng mundo, ganito ganyan. Yun pala, mas nanaisin mo yung palong yun. Oo, ngayon na nandito na tayo sa stage Yes. na to. Kasi mas mahirap pala yung nandito na tayo kaysa yung palo na iniiyakan lang natin dati. Diba? Iniiyakan lang natin dati Mas kapag gusto ko pinapagalitan tayo eh. Mas gusto ko yung palo dati. Yung palong yun, mas Oo. gusto ko na yun. Madali Kesa- lang kasi maalis yung sakit. Yes, totoo yan. Yung tipong, bibigyan ka lang ng dyan, ito, kain na muna. Wala na agad. Batin na din kayo ng mama mo. Di ba? May mga ganun. Yung basta napaka-simple. At, Pero pag nasa adulting stage ka na din kasi talaga,
bumibigat na din. Pabigat ng pabigat, Action Claire. Totoo po yun, mga ka-action, ano? At alam po nating alam niyo po yun lahat. Oo. Oo, napakatagal, ano? Hinahanap ko pa rin yung kasabihan na yun, hindi ko pa rin nakikita. Ay, maraming salamat po pala kay, kakikita ko lang po pala, Ma'am Belia Bel Jimenez, yung friend request. Maraming salamat po. Uy, sana uli na Action Claire. Yan din daw siya. Ayan, hello po, ano? At yan, gustong-gusto po yan, Action Claire, ano? Dumadami yung kanyang, reactors. Charo? Mali. Hindi. Bali, oo. Hindi naman sa ganun, mga Ay, hindi ka-action. pa. Pero, natutuwa lang ako na nakakabasa ng stories. Yun. So, ayan. Pero dumako na din sa isip ko dati na i-private ko na lang kaya yung account ko. Pero hindi. Just like me. Pero mas, Action Claire. feeling ko mas nagiging beneficial ako sa sa mundo na nakapublic yung account nakita ko ko. na. Yan. Ayan. Ito. Sabi Action Claire, my lolo once said, hindi sa lahat ng oras pwedeng isumbat ang katagang kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Dahil may mga bagay na gustuhin mo man, wala nang dahilan para gawan mo ng paraan. Naniniwala ka ba doon? Yun, mga ka-action, ba? My lolo once said, hindi sa lahat ng oras, pati rin ako kapag ako naging lolo, naging anak, naging kaibigan, sasabihin ko to lagi sa kanila, no? Hindi sa lahat ng oras pwedeng isumbat ang katagang kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Dahil may mga bagay na gustuhin man natin, di ba, Action Claire? Pilitin man nating mapunta sa atin, makamit natin, wala nang dahilan para gawan ng paraan. Palagi. Ayun. Relatable? Yes, relatable. Debatable. Amin. Kanto tayo. Action Claire. Yes, at yan yung dahilan kung bakit ayaw kong i-private yung account ko. Kasi meron kung nakikinig yung mga kaibigan ko dyan, yung binasa mo kanina, na about doon sa hindi sa lahat ng pagkakataon pwede nating sabihin yung kung gusto may paraan, kung ayaw laging may dahilan. May video content akong inilabas noon na sinasabi na hindi naman porket may nag-open na door sa or may nag-open na opportunity sa or may work na nag-open sa yun na yung para sa Yes. Hindi sa lahat ng pagkakataon mga ka-action risk taker tayo. Tama. Kasi kapag taking the risk ka na lang palagi, hindi mo na mamalayan, napapagod ka na pala, nauubos lang yung time mo sa pagtitake ng risk, pero hindi naman pala talaga yun yung inilaan sa'yo. Tama. Tama po yun, mga ka-action. Ano? Kaya't, yun. Bukas, siguro, yan ang pag-uusapan ho natin dito sa programang Love Notes Unlimited. Pagmamahal naman sa sarili bukas, mga ka-action. Ano? Because we deserve to be loved. Di ba, mga ka-action? We deserve not to, hindi tinitake for granted. Yes. Deserve po natin. Kasi mahalaga ka, mga ka-action. Mahalaga tayong lahat. Mahalaga po tayong Kaya lahat. kapag ka-feeling mo, tinitake for granted ka na lang ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, iwanan mo na. Ang tao sa paligid mo. Pero iwanan mo na, mga ka-action. Kesa naman ikaw yung mawala. Ikaw yung mawalan ng halaga. Uy, naalala ko, pinost ko pala dati yung people cry not because love ends. They cry because love still continue even it's over. Ang drama mo ka, Alex, ha? Ang dami-dami mo nalalaman. Okay. Sige, paano ba yan, Action Claire? Hanggang dito na lamang, mga ka-action. Ano? Alauna 59 ng hapon ang atin pong oras. At syempre, susunod na programa, Action Claire. Susunod pong programa ang Serbisyong Bayan at makakasama niyo po dyan si Action Joel Balolong at Action Freddy Fajardo. Samantalang, mga ka-action, nakasama ho natin sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. At sa ngalan po ng Station Manager Action Violi Valdez Ferrer, ako po si Action Claire de Guzman. Ako naman po, mga ka-action, sa Action Alex Navarro. Action Conrad, meron tayong new sponsorship maya-maya, no? 2:00. Yes. Okay, at inyo naman pong nakapiling, mga ka-action, Action Alex Navarro sa programang Love Notes Unlimited dito sa Action Radio Pangasinan. Ayan. At una sa aksyon. Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa